Russell Westbrook, sinabi ang dahilan ng pananakit ng kanyang likod at kung saan niya nakuha ito na talaga namang ikagugulat ninyo. Subscribe to my channel. Kumusta kayo mga kadribol? Welcome back sa KaDribol Basketball. Sa darating na laban ng Lakers sa Golden State Warriors, si Westbrook ay inilista sa kanilang injury report na questionable. Matapos na hindi siya nakapaglaro sa nakaraan nilang laban sa Portland Trail Blazers dahil sa pananakit ng kanyang likod. At matapos nga na mamiss niya ang laban bago ang trade deadline at posibleng mamiss niya ang kanilang laban pagkatapos ng trading season, mukhang may injury nga talaga itong si Westbrook sa kanyang likod. At mukhang nakuha niya ito nung laban pa nila sa Los Angeles Clippers. Subalit nang tanungin si Westbrook patungkol sa pananakit ng kanyang likod, nakakagulat ang naging sagot niya dito. Dahil ayon kay Westbrook, kaya sumakit ang likod niya ay dahil daw ito sa kakulangan ng mga minuto na siya ay nasa loob ng court. Ayon pa sa kanya, nakaramdam siya ng discomfort sa kanyang likod matapos na maibangko siya ng matagal sa laban nila sa Milwaukee Bucks. Kung titignan nga naman natin mga kadribol, sa buong karir ni Westbrook sa NBA, ngayon siya nakakaranas ng mabababang minutong inilalaro sa loob ng court. Hindi naman nakatakataka ito dahil ilang beses na nga natin siya nakita na ibinangko ni Frank Vogel, lalo na sa mga oras ng pagtatapos ng kanilang mga laban. At dahil nga dito, ginawa ng dahilan ni Westbrook na kaya sumasakit ang kanyang likod ay dahil sa matagal niyang pagkakaupo sa bench. Pero malinaw din sa mga pahayag na ito ni Westbrook na kaya niya sinabi ito upang iparamdam sa Lakers na hindi siya natutuwa sa ginagawang pagbangko sa kanya. Kaya naman sa natitirang 25 games ng Lakers, ano kaya ang mangyayari sa pagitan ni Vogel at Westbrook? Na mukhang hindi na nagiging maganda ang relasyon nila sa isa't isa, na talaga namang mas lalong hindi makakatulong ito para sa kanilang nag-i-struggle na koponan ngayong season. Mukhang kailangan ni Westbrook na mas pabutihin pa ang kanyang paglalaro upang makuha muli ang pagtitiwala sa kanya ni Vogel. Maayos pa kaya ang sitwasyon kinalalagyan ngayon ni Vogel at Westbrook mga kadribol? Ano ang masasabi ninyo patungkol dito? At para sa mga bago sa aking channel, hindi ko naman madalas sinasabi ito mga kadribol. Kung nagustuhan ninyo ang aking channel, huwag niyo po sanang kalilimutang mag-subscribe muna. Iwanan ng like ang video at magkita tayo muli sa susunod kong video. At para sa mga suki na ng aking channel, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Kita tayo muli sa next video ko, mga kadribol. Salamat po.